Buntak din sa kamay mo. Nandito po kami ngayon sa Barangay Mabilo. Ayan po sa mga money bee. Ayan ho sila. Dito? Nalimot ko na ay. Kami nakabalik po sa madala ng Oo. Kami nakabalik. Oo. Ngayon din nga kami nagbaba. Diyan sa layo. Sa dulo na ng kalsada. Yan. Kasama ko si Gina, si Mang Helen, siyempre sila Kuya Nuni at saka si ang Kuya Marlon. May nahulog. Sige lang. Andito. Ha? Mga bata. Pila kayo. Mga bata. Kaya mo na natin yung mga bata. Pila. Iyan sa saya nila, oh. Say, nakangiti silang lahat, oh. Nakangiti. Tapos ang salita na nakangiti sila. Bakit ka? Yan po mga kapatid natin na mga money bee. Sarap. Mahilig ka. Sino mahilig sa pansit? Taas ang paa. Taas ang paa. Mahilig sa pansit. Ha? Taas ang paa. Ikaw dito. Harap ka.
Kapitan. Ay, wala na pong lagayan. Naubusan na. Pahingi pong plato, Kapitan. Ito. Pahingi pong plato. Mader, may plato po kayo? Wala? Naubusan na kami ng lagayan ay. Wala na tayong lagayan. Pahingi pong plato. Kahit dahon. Pwede na dahon. Pag walang plato, dahon. Sino pa? Sige lang, sige po. Para po sa inyo to lahat. Tayo. May mga tinapay pa. Naubos na. Sino pa? Lapit dito ang wala. Lapit po. Sino pa? Sino pa? Ha? Sino ma? Saan siya? Wala siya. Kawawa naman. Paano yun? Wala tayong plato. May plato daw sila dyan. Ito na lang gawin plato natin. Ay, bawal kumain sa takip. Bawal kumain. Para mahiin to. Ah, okay, okay. Sorry, wrong number. May plato sila. Ha? May plato. Ate, plato po. Nahiya kasi. Yung dalaga nandun sa loob. Bakit nahiya? Plato. Plato tayo. Ah, kay lagayan, lalagyan ko tong takip ng ano, kung walang plato. Ay siya, sige Kapitan, okay na yun. Yung pa nag-ano ng ano, wala pa. Yung nagyayas ng ano, kaluban. Nagagawa. Ito. Hindi ka nang hugas ang plato dito kanina. Baba mo na muna, kuya. Baba mo na muna. Kain ka May na. tinapay pa. Ito po, oh. Sino pang wala dyan? Meron daw po itong dalaga na, ano? Yun na yun, yung anak ko. Oh, yes. Sino daw? Yun o. Ate! Alika, ti! Meron pa, ti! Yung bata, yung anak mo. Yung anak niyo po. Yung anak niyo po. Kain, may plato pa. Kain kayo. May plato pa. Ito, tiyo. Si ano yun? Bakit ayaw niya ng grasya? Ay, si tato. Ay, ito pa wala po. Nagagawa ng kaluban. Wala pa. Nagagawa ng kaluban. Wala pa. O, last na ito. Ano na lang natin ito lahat dito. Bahala na sila magkuha. Ha? Oh, ano nyo na lang to, oh. Yung mga wala pa dyan, oh. Sisimutin ko na. Diyan ko kay kuya. Ay, ito po, may kutsara. Bali, kuya, ilan po kayong pamilya dito? Bawat pamilya po bibigyan ko ng kumot. Ito po, saka yan. Isa, Lima lang, lima. apat, lima. Lima lang yan. Ilan sila, ilan? 5 pamilya po. 5. 5 pamilya. Mamilin, bilangin mo yung kumot kung ilan. So, 5 pamilya sila.
pasensyahan na kasi yun yung available na dala ko ngayon. So, ang ano ko, isang pamilya is isang kumot. Ilan yung banig? Ha? 5. O 5. So, tapusin muna natin silang kumain and then mamaya mag-distribute na ako ng mga dala kong pang-ayuda para sa kanila. So, sa lahat po ng viewers, nandito po ang Team Rich Vlog sa Barangay Mabilo. Ano po address? Ano to? Tulay na lupa. Tulay na lupa. So, dati ko na silang vinlog. Siguro mga nakadalawang balik ako. So, ito yung pangatlo kong balik, yung promise ko sa kanila na banig at saka kumot. Dala na po namin ngayon and then may pagkain kami at saka meron kaming mga damit, ilang damit dyan at saka secret na yung isa mamaya. So, i-reveal ko mamaya. So, ngayon kain muna sila. Ayun, oh. At swerte ngayon pagpunta ko kasi last punta ko dito is, Kapitan, ilan lang kayo nung nagpunta ako dito last? Konti lang kayo. Konti lang po kami. Dahil iniipon ko pa po yung ibang taga rito dahil nagbubuto po kami noon. Kaya pala wala sila nung nandito ako. Alala din na pala ng pambanay. Kaya nagulat ako ang ano, dumami-dami kayo ngayon ay, no? Oo. Yung iba po ay kalat pa ay minsan dito magkakarami na ngayon dito at na malapit na naman natin kukuno namin ng pulot. Oh. Kaya dito ang steady po ng mga tribo. Saan kayo kumukuha ng honeybee? Dito po sa pabundok na yun. Malayo-layo? Malayo sa parating Malapat. Bali, ngayon, ilan kayo lahat? Kasama yung mga bata? Ay, uwang ko po kung ilan yan. Dito po nabibilang niya yung mga bata. Baka po may 20 naman siguro po mga bata. Abot po kayo ng 100? Pag kami pa nag-iipon-ipon dito, yung taga rito yung nasa ano, yung iskalista sa barangay, ay mga 50 siguro po. Mga 50 kayo. Lahat-lahat na yan kasama na yung mga bata. Kasama na yung mga bata. Pag nung mga nakaraang buwan, di ba maulan, kamusta naman ang kalagayan nyo dito? Wala po talaga pong luan talaga po, pero walang maipistong maganda. Ganun. Tiyagaan na lang po. Bilang kapitan, ano naman plano nyo po? Kung Ay, hinihintay po namin yung pinangako nung ano na magpapaganda po ng bahay dito. Ay yung may-ari naman nga po ng lupa ay alanganin na magpaganda po ng bahay dito. hindi kayo pinayagan. Paano ko yung ano lang, yung parang raw materials lang na halimbawa, nipa, 2x2, tapos plywood. Walang problema po kahit nipa, po yung nipa ang dingding, pero sama-sama kayo parang pag ano. Oo po, hindi po yun. Pwede yun? Hindi yun. Papayag yung ano? Papayag. Yung tipong hindi lang talaga ganito kasi Oo. pagka ganito kasi sira, mababasa kayo sa ulan. Yung iba po, pag halimbawa nag-uulan, tarakbuhan po kung saan po walang tulog, doon po ang punta. Kaya po nakakawa po yung kalagayan namin. Hindi na po namin alam kung saan po kami talaga po. Kung saan may walang tulog, doon po ang punta. Ano yung parang ano bang tawag yun? Yung parang siyang kwarto by kwarto. Kung maganda man po sana, Bugtong. kung talagang, kung may malaking bahay dyan, tapos kung magsumama ng mga panahon, pwede sila mag-ipon-ipon po doon po sila tatakbo. Yung parang evacuation center po. Oo, parang ganun ang Ganun, gagawin. Ano ba ang ang maganda? Nipa yung bubong o yero? Sa tingin mo? Awid lang po sana siguro, basta tinidudyong na dudyong. Pawid. Kasi meron akong pinuntahan na ang ginagawa nila is yung anahaw yun, no, mamilin. Ano ba mas Yung maganda? anahaw. Nipa o anahaw? Wala bang anahaw dito? Anahaw po ang mahirap dito ay malayo po ang anahaw dito. Kaya po, Ha? Pawid ang madali. pawid po ang madali talaga po. Pawid ang madali. Malapit lang ba bilyan dito ng pawid? Malapit lang po dyan na po. So, naano ng barangay. Magkano ang isa?
Ay, magkano daw yung isang nabili mo? 100. Sige po. Kain muna kayo. Kasi di kayo makakain at Para sa presyo. Pinakang mababa yung sinta. Pataas. magkano po? Sinta pinakang mababa. Yung bang ngayon ang klase. Ilang piraso yun? Ay, yung 100 butil yun. Sinta. Napatakang 80 or 70? 800 yung 800? isang daan. Akala ko 80 pesos. Napakamura naman. 800 yung isang daan. Ah, 800 pala yung isang daan. Wala yung bago. sige, pakainin muna natin yung kapitan nila para mamaya usap kami ng Yan ang usap kami na masinsinan kung ano yung niya. So, nakakain naman na lahat. Oh. Tapos na. Ilan yung mga nanay? Kasi bibigyan ko ng kumot. Lapit sa akin yung nanay, mga nanay. Sa isang pamilya. Ito oh. Buksan ko ha kasi excited ako eh. Yun ang pinakang dagis niyan. Oh, sinong may gusto nito? Akin na lang po. Ala, sumagot agad siya. Oh, para sa inyo na ba? May magandang kumot ah. Pag kinumot mo to isipin mo, ang Rich Vlog. O diba? Dahil nakaano dito. Oh, magbubukas ulit ako. Talagay ka po mahala po nila. Alala mo. Magbubukas ulit ako, papakita ko to. Babalik bata yan. Oh. Kanina, sino may gusto? Ako po. Taas ang kamay. Maganda. Ako nila, ate oh. Yung nakatanggap ng kumot, merong isang, ito ko muna ilalagay sa baba. Oh, yung nakatanggap ng kumot, may banig. Oh, may banig. Oh, sino pa yung isa pang may kumot? Pakapon. Sino may kumot? Isa pa. Tingnan nyo yung design kasi magkakaiba ang design nila eh. Kaibangan. Magkaiba ang mga design. Yan. Ay, sino may gusto nito? Si nanay. Ayan po, ang ganda ng napili. Oh, ang ganda. Oh, mayroong isang banig. May kumot na, may banig ka pa. Oh, di ba? Palakpakan naman dyan. Ha? Masaya po ba kayo? Masaya po. Sunod. Oh, sino may gusto kay nanay? Anay. Yan. Yan. Sige na. Ganun nay. Pakita mo nay. Oh. Di ba? O nanay, may kasamang banig. Kahit saan nyo ilatag yan? Oh, meron pa isa. Dali na. Lagi. Oh, may kumot pa. Uy, bakit may banig? May subatay isang banig. Ibigay mo dun sa isang isang babae ba ganun walang kumot? Yung isang babae na walang kumot. Sige lang kasi next na balik ko, magdadala pa kami kung may mga kulang dyan. Pupunuan ko sa sunod na pagbalik ko, Kapitan. Ano? So, ayun, meron pa. Tapos, may mga dalaga. Meron tayo. Pwede ang mga dalaga mag-line, maglinya. Dito na. Babango yan. Palinya po, palinya sa mga dalaga. Dali na, may ibibigay ako para sa mga dalaga. May dala ako. May, kahit na mga mami. Dali. Lapit.
Dalaga, dalaga. Ilan ang dalaga dito? Taas ang paa. Taas ang paa ng mga dalaga. Dito. Lapit dito, pang mahiya pa. Walang hiya. Ay, sus. Bawal lang kayo ng hiya. Ngayon, siyempre, mga dalaga, si Kuya Marlon ang mag-abot. Kuya Marlon, pili ka. Sinong gustong violet? Ika ito. Aba. Bango. Nariwa kayo yan. Lapit. Tawagin mo Kuya Marlon. Tigilan sila. Anong pangalan mo? Samsi. Yung isa. Ikaw, anong pangalan mo? Angela. Angela Velez. At sinong gusto pa nito? Maron. Sino pa? Bango. Ay, maganda ito. Buksan niyo para ibisig na yun. Buksan niya, buksan na. Sino pa may gusto? Sino pang gusto? Yan naman, iubos ko. Yan naman, iubos niyo ako ng gabi. Joe Malon. Mapabango si ate. Magbadas ka. Bango po. Baka mo magbuntis yan. Isang pupsit kayo, baka magbuntis. Ate, oy! Baka daw magbuntis. Baka mo magbuntis. Hindi ba, wala yan eh. Kapitan, baka magburuntis. Sino pa? Sino pang gusto? Kapitan! Sa'yo, kuya. Ay, talaga si Kapitan. Batay tayo dyan. Batay tayo, Kapitan. Sino pa dyan, May kargang bata. Ha? Ayan o, may kargang bata. May kargang bata. Lapit na kay Kuya Marlon. Magbuntis. Ako ba, magbuntis pa man. Pagdating dito, madagdagan kayo ng 5, ha? Sino pang gusto? 5 bibi. Ayan, may... Ay, mabuntis ka. Wala ka dyan, nanay. Kakabuntis yan, pabango na yan. Kapitan. Pupsitin na, Kapitan. Mabango yan, Kapitan. Makakarami ka dyan. Ayun pa yung may bata. Wala pa. Nakaupo. Yun ang kaupo na yung bata. Wala pang pabango. Sino pa? Meron pa dito. Ano yun? Ha? Ha? Hinagayan ko yan, ha? Pinupupsit. May pabango Hindi ka na na, alam te? paano anuin. Pinipindot po. Pipindot po yan. Pag binuksan, pipindot. Pipindot ko ya, ikaw. Pag ganun po yan, no? Pipindot pa ganyan. Yan. Ay, hala. Anong amoy? Fit na. Naayawan, sa'yo na lang. Binasiwas na ni Kapitan. Ayos ito. Marami magabuli sa akin ito. Puti na mamuhi na. Ayan. Meron pa, meron. Meron. Sinong mahilig sa ano? Mga damit. Mga damit, meron pa tayong mga damit. Damit naman, damit. Yung mga dalaga. Grabe, ang bango. Malingasaw. Malingasaw yung mga amoy. Inuubusan ni Kapitan, isang bumbahan lang. Size large to XL. Large to XL. Ipakita mo, Kuya Marlon. Pakita mo. Large to XL. Sukatin mo agad. Kuya, may tag price pa yan, ha? Ayan. Bilis. Nihiya, ayaw lumapit kay Kuya Marlon. Bagay ito dun, babae talaga. Kuha na ito. Kaninong may kasya dyan? Doon. Kuya Marlon, doon may bigas sa kasya para masuot. Yan o, yan o, yan o. Kasya. Dito. Ba't ka naman mahiya kayo? Dito. Dito. Kahit hihiyapang ko. Lapit. Hindi ako ninadali ko. Sukatla, dabali. Basta mahalaga mo. Sa iyo po ito binibigay ni Sukatin mo na kung kasya sa'yo. Sige, tas labas kayo, isuot nyo, ha? Labas kayo, isuot nyo. Sabay-sabay yung magbigyan. Kuya Marlon, sige, pakita mo sinong kasya. Maganda kasi ibigay natin sa kasya para magamit. Kanino kasya yan? Kanino magkasya ito? Doon. Yan, kasya rin dyan. Sa kanya, Kuya Marlon, kasya. Yung makasya sa'yo. Yan.
Mahihain sila eh, mahihain. Iyain ho sila. Oh, ito. Ito, sino magkasya, lapit ha. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Yung magkasya po, lapit po. Inyo na. Magkasya dito. O si ano. Hoy. Sige ko eh. Dali. Dali. Yan mga bago yan ha, mga bago. Ay, hindi yan kasya sa kanya, Kuya Marlon. Ito kasya sa iyo yung mga kasya lang. Yung kasya dito. Tabi. Mga nanay, mga nanay. Mga nanay. Mga nanay po, mga nanay, pwede. Ayan, kay nanay. May nanay. Pang-alis ni nanay. Tanggalin niyo yung tag, nay. Palipalingki. Oh, o diba? O ito, maliit lang ito. Ayan, may mga tag yan, oh. Maliit lang yan, ha, maliit. Okay, Marlon, magtawag ka ng... Ay, sa bata. Ay, yung sa dalaging din, Kuya Marlon. Dito. Hindi, yung isa. Sukatin agad ha. O, tapos labas kayo dito, labas. Sukatin na agad para makita dito sa camera. Pipicturean kayo dahil. Meron pa. Na agad. Dali natin, pipicturean kayo. Mga mami, mga mami. Oh, Kuya Marlon, oh. Ayan, oh, bago pa yan, oh. May mga, ano, Oh, yung magkakasya ito. Oh, ikaw ate. Sukatin mo na po agad at wala hindi nagsusukat ay. Paano makita kung talagang bagay? Paano kung makikita kung talagang kasya? aba, kasya. O, eto. Sino kayo magkasya nito? Si Nana. Yung isa. Alin po yung isa? Yung may dalang bata, si ate. Yung, Oy. yung kulot. Oh, yung magkakasya ito. Yung kulot ang buhok. Ito pa. Sa bagay, puro sila kulot. Oh, yung kulot. Halika. Dali. Ito nini. Yung asawa ni Kapitan. Nandun yung ay, ito, yan. Ayan. Kasya sa inyo yan, te. Kasi kung ano, meron pang isa, last. Meron pang isa. O, eto, te. Baka gusto mo. Oh, gusto mo. Lahat yung may ano gusto, Ito o yan. sa kanila ha, para ano, magamit dito. naman nila. Ay, kuwari. Yung nag-ano, sukbit ng bata ko yung Marlon. Ate oh. Sa'yo na ito. Bagay po yan sa iyo. Diba? Ito na po. Para po yan ka. Anak nila. Kapitan, halika kapitan. Mausap tayo. Palitin mo na Marlon yung mga plastic. So yun kapitan. Dahil naka-video tayo, yan sa mga makapanood ng ating mga vlogs. Kung mabigyan tayo ng ano ng swerte at merong gustong tumulong na mga nanonood ng mga vlogs natin at mayroong gustong mag-share ng blessing, no? Ano po yung balak nyo kung sakasakaling magkaroon tayo ng mabait na sponsor para doon sa gusto mo yung parang ano ba yung center type or talagang ano nyo yung halimbawa pag maulan? Ito po pag tagang bagit na wala na pong dumaan na bagyong malakas-lakas, pag may dumaan pong bagyong malakas-lakas, albog po yan, talaga po wala. May magbigay ng pang bubong, pang Bibidyo pa po. ano, pang Pag malaking bagay po yun, pasa't mayroon lang pong bigay na ganun, eh madali na pag... mabalik kami dito. No, at pagdasal nyo na para kahit paano pagbalik ko, yung plano na magkaroon tayo, makagawa tayo ng mini shelter ninyo or kubo ay matutupad, no? At sa mga makakapanood ng video, PM lang po kayo sa Rich Pub or sa Rich Vlog para sa mga gustong mag-share ng blessing, mapanood nyo po yung sitwasyon nila. Kuya, ano pong pangalan niyo? Ricky Kuya Stores po. Ricky dito sa barangay Mabilo. So yung sitwasyon po kasi nila, ganyan yung itsura ng bahay nila. Oh. Talagang gagawa tayo ng maayos na masisilungan, no? Evacuation center. Yung parang ganun, no? Para doon sa ano. At mga siguro kung sakali, ilan kaya ang pinakabubong? Ilang piraso na pawid? Sa tingin mo, Kuya Marlon, kung pag ganun lang nasukat, pag ganyan. Pag halimbawa malaki yung maigi po, baka po... Shout out sa Rich Team, shout out. Mga ilan po ang estimate mo, kuya? Mga 2,000, ganyan. 2,000? Lahat-lahat na? Lahat siguro po. 2,000.
Tapos 2 por 2. Ano yan? Bubong na yan at saka yung pinaka... Dingding ho. Dingding. Bukod po yung dingding na isa dun sa bubong. May magkaiba po yun. Parang sobrang dami ata ng 2,000 na... Pag malaki naman pong maigi, pag yung halimbawa malaki, ay... Yung katulad lang ng ganyan, oh. Tipong kasya lang. Magmula doon hanggang dito. 20. Ha? 20 4Gs. Hindi yung ano, yung pawid. Magkaiba po ng ano po yan, hindi po natin malalaman, ma-estimate kung talaga po kung gaano kalaki yung gagawin. Sa bagay, ano. Hindi po natin. Yung 2,000 yun, 20 by 10 yun. 20 by 10 yung 2,000 daw. Ganun. Oo. Hanggang saan yung piano ni? Ano, sige na, 20, piano ni, 20 by imumustra 10. mo nga. Gaano kahaba? Halimbawa, ito 1 yarda ito. Oo. 1 metro ito sa 1 yarda. Oo. O ay 20 ganito. Saka yun namang lapad niya, 10 naman. 10 naman. 10 20 ganyan din. Ang galing ni Kianay, palakpakan yun, nagits ko na. 24 Gs. So, yun. Shout out po sa lahat ng mga kapanood ng ng vlogs ko na to. So, yung sitwasyon po nila, Kapitan, is ganito pa. Kung sumobra man yun, 2. Ano yung abang tawag niyan, Kapitan? Hiwa-hiwalay, no? Oo, kung po yan. Explain mo, Kapitan. Parang pawid po style yung gawa. Ayan, po, ganyan. Parang bahay-bahayan, kubuan, parang ganun. Ganun lang ho, style. Oo. Sala-sala, kung tinatawag. Mas maganda kaya yung yero o yung 2,000 pawid? Pero kung mas maganda po siguro yero. Maganda raw ang yero. 1,000 na ang pawid. Oo. 100. Ay, ang yero may isang yero. Exhibit nun, ready fill sa haba. Oo. Ay, malabo sa sukat sa 20. Basta yun po yung pasya. Kasi para isang na lang kayo, no? Sama-sama na lang kayo dun sa isang May ano lang, may Kaida. May balkon lang. may bibili ka ng hero, may estimate mo sa Ayan, ganyan ninyo. Pwede na yun dun sa balkon. Oo, pwede na po yan. Sa lutuan. Pwede na yan. May, bawa, yan, gawin na lang ninyo yung lutuan. Yan, hiwa-hiwala yung mga nila, oh. Parang nagbahay-bahayan sila. So, 1, 2, 3. Yung 4. So, 4. No, 4 na bahay-bahayan. Ay, 5. Yun na po yan, ang nagdaro po sa 5. Ayun. 5. Sino po yung mga nagbablog sa inyo dito? Maliban sa akin. Meron po ba kayong may nagbablog sa inyo po? Para malaman naman ng mga viewers Katukayo po ko. akong vlogger na pumunta dito. Katukayo, sino po? Ricky din pang pangalan. Hindi ko po malaman kung ano po dito. Napunta pa ba? Nagpupunta pa dito? Hindi pa, di na ho. Simula nung pumunta, isang bihis lang pumunta dito. taga dito rin po yun, taga Tulay na Lupa. Ayaw ko po kung taga saan yun. Ay, hindi na, matagal na panahon. Mga ilang taon na hindi bumalik. Mga isang taon na po. Mga 1 taon na. So yun kuya, kung ano man yung napag-usapan natin dito, ipagdasal po natin na sana matuloy po, no, at may tutulong at yung ating yung ating plano maganda yun kasi para kahit papaano magsama-sama kayo, hindi katulad ng ganyan hiwa-hiwalay, no? Ayun, at magdasal tayo na mapanood yung mga video na to ng ating mga viewers. At syempre, doon sa may mga sobrang blessing, sa mga gustong mag-share para matuloy yung ating plano, no? Welcome, no? Welcome sila. At nakita nyo naman, so ito yung sitwasyon nila, kuya. Ayun, hiwa-hiwala yung mga bahay-bahay nila. Maganda yun, kuya, kung talagang matuloy yun kasi para kayo, sama-sama na kayo. No. At ang mainam pa doon, meron siyang bubong, maayos na bubong, meron siyang maayos na dingding para kahit na anong klaseng bagyo, kahit anong klaseng ulan, hindi po talaga kayo mababasa. May masisilungan kayo na maayos. Ano? Ano po dito, dahil yung mga bahay po naman talaga namin talaga po parang lang, parang
bahayan lang po talaga ng mga bata yan. Pero kuya, kung sakasakali, meron kayong may mga kahoy kayo ditong makukuha kung just in case na gawin nating pinaka-2 por 2 kung sakasakali. Madami po dito. Para yung sinalang natin kung iyero man natin, yero andin yung nyo is yung mga kahoy dito na lang manggagaling para makatipid tayo kung sakasakali. Baka yung kahoy. Mapoprovide nyo yung kahoy? Madami po dito makukuha. Sigurado po kayo? Madami po dito makukuha. Para yung bili na lang namin, pako at saka yero. Tama ba? At saka yung pinakadingding, anong magandang dingding? Plywood? Plywood po ang pinakamagandang dingding. Kaya ilang plywood yun? Yan, ito kasi engineer. Malalaman niya yung sukat na yun kung ilang plywood kasi dingding. Paikot na. Huwag sobra naman yun, isa lang. Galing talaga ni Kuya Noni, hindi nga. Oh. Magmula doon Kuya Noni. Anong size ng plywood Kuya Noni? Anong size? 4x8. 4x8. 1/4? Maliit ata yun, 1/4 Kuya Noni, no? Maliit. Ha? Maliit ang 1/4? Ano maganda? Sa tingin mo, ano maganda? Yung 1/8 manipis. Yung 1/4 pwede na yun ang pinakaano. Pwede na. Nababasag yung yung 1/8. Manipis na masyado. Sige kuya, ganito, yung plano natin, babalik ako dito sa susunod. Balitaan kita kung may mga mag-share ng blessing sa atin at tutulong sa inyo, no? Yun, shout out po sa lahat ng viewers. Dapat po sa halimbawa na rin po, magbigay alam naman po kayo para mapaghandaan po ng mga... Oo, mapaghandaan yung mga mga kahoy, ganyan, O siya, sige po. Mabalik kami at kukwentahin namin ni Kuya Noni kung ilan yung magagastos sa bubuk sa akin. Think positive. Di ba Kuya Noni? Katulad ngayon dito sa Dait, maulan-ulan, ayan, makulimlim na naman. O pag naulanan kayo Kuya, saan kayo matakbo? Ay, wala na po kayo. Nasilong na lang po kami kung saan dyan. Kasi walang tulo, ay doon na lang po para po mga manok na nakaupo-upo. Ganun. Bali, ang magagastos mo lahat 200,000. Magmamagic tayo Kuya Noni. Magmamagic tayo niyan Kuya Noni. Apir. 200,000 para. Ayan dyan sa gilid na yan. 20 by 10. Pagka umulan dyan, pasok yung tubig dyan. Kuya Kasi wala siyang wala silang pinto. Paano? Nalubo po. Yung ulan ho ay talaga pumapasok talaga ho doon. Lumilipad? Agoy. Kaya wala pong persa yung mga ganyan. Buti hindi nililipad ng hangin to. May nga po wala pong hangin na medyo malakas-lakas. Ay yung maglakas-lakas po ang hangin, ay lipad na ho yan. Ganon. May nga po wala asawa naman Panginoon Diyos na walang bagyo na malakas na pumupunta dito sa amin. Kung mangyari man yung may bagyo na yun, ay wala na po ito. Punit na ho yan. Punit na Mga nakaraang buwan, malalakas ang ulan. Ulan lang kahit Ano po yung kabuhayan niyo po dito, Kapitan? madami naman pong nagpapatrabaho, nagpapakupra, nakikipagtabasan ho. Ano yan, tuloy-tuloy po yan sa araw-araw? Hindi. Minsan po nababakante ng mga 2 linggo, ganyan. Ay, hindi tuloy. Kaya po naghahanap yung iba ng trabaho sa ibang lugar para kung makatapos man sila ng trabaho doon, nililipat tuloy sila. Hiwa-hiwalay? Ewan po. Naghahanap din po sila ng mga para trabaho. Ay pag hindi naman maghahanap, edi walang mangyayari. Siya, sige po, matuloy na kami at makulimlim Baka abutan kami ng ulan Kuya. Let's go! Bye-bye! Mabalik na lang po kami. Yun, masaya sila. Sa binigay ninyong maraming salamat po doon. Pray lang Kuya. So tara, let's go! So ayun, nakapagbigay na tayo ng saya sa mga manidi, Shout out.
Doon po sa makapanood ng ating vlog, sa willing po na mag-share ng kanilang blessing. Kasi kita nyo naman yung sitwasyon nila. Wala po silang tirahan na maayos. Nagbahay-bahayan lang sila. True and true yung ano nila, walang pinto, walang dingding, cover lang. So, ay, ha? Uy, ayun, sira na oh. So, sa gustong mag-share ng blessing po, PM lang sa ating munting channel, kung saan man mapadpad yung mga videos ko. Sa mga hindi po nag-skip ng ad, shout out. Shout out po Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, sa lahat ng makapanood ng aking vlogs. Maraming salamat sa mga always nandyan, sumusuporta. Especially guys sa ating premiere. Kaway-kaway po sa mga OFW. Ma'am Rose from abroad. Ma'am Sisaline. Kay Ma'am Emma Phillips Cueva. Shout out sa ating anonymous sponsors. Maraming salamat po. At sa mga nandyan sa ating premiere. Sa Rich Team, shout out. Yan kina Ma'am Sisaline. Kay Asuncion, Romilda Cabardo, Sabina Enriquez. Natuloy din yung plano namin ngayon guys. Siyempre sila Ma'am Helen Pipadilla. Shout out. Ma'am Helen, sino shout out mo? Ma'am Helen, shout out. Si Ma'am Bibing, shout out. Si Asuncion, si Ma'am Amuse Musical, si Amitaw Vlogs, Bridget O6, Bams 2.0. Ayan, may dala pa si Kanuni. Ubus, lahat, ubus. Walang natira. Ubus lahat. Grabe, ang sarap ng kainan. So, ayun. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Rich Vlog, ang inyong lingkod. Like, share, and subscribe for my vlogs, my videos. Shout out, Bibi Aljed. Mama, love you so much. See you soon. I miss you. Bye-bye po sa lahat.